Hey, Phineas. Hey, Isabella. Ginagawa mo? Building a roller coaster. Kumusta mga Jojo at ngayon yan naman ito sa ating Basuran Channel. Yan. Yeah. Ang yan, again, ito naman itong mga memes na tinando sa kuya. And then, hindi ko tuturing na basura ito. Kasi ako lang ang basura. Hindi naman. Joke lang. So yan na. Maano naman kita ng mga meme review. Yes. At miss ko mag-meme review kasi itong kakanser ng gusto may hala na-upload ko nga hanapin si Kagura. Sobrang katarantahan. So yan. Otro, maming review. So, simulan natin. Daming sinasabi. Tapse. Okay, let's go. Ming. Hindi ka. Yan, dyan ka. So, mapon kita kaya... may nag-chat ko niyan. Unyo pa lang, si Kate Angelo Bunyag. Lad, ma-shoot daw kita at yan hapon mga 2:30. Okay, ma-shoot kami. Yes. At mo naman. Mga, vlog and starter pack. Gabustig sarabe. Antigibo. Ngunyan po. Natin dito tayo kay Remedel Chan. Ariga, thank you Remedel. Nakaisip ka magtuning meme. Salamat sa tuning content. Kayo pa din sa 2020. Yan. Yes. Maghanap. Buti pa ang hugasan. Hindi yan na nawawala. Nandyan lang yan palagi. Kaso di mo lang yung pinapansin. So, sunod. December 31, January 1, 2, 3, 4. Yes, my favorite. So, talaga, nga makatipid talaga. Ngunit sa mga Pilipino talaga, mga spaghetti talaga yan. Pag December 31, 1, 2, 3, 4, dayan maubos. Sana nga ni Arog lang kan permit. So, salamat. Next meme. Conversation naman ang kalandian, Remedel. Ano ba to? Kumain ka na pala po? Ano ginagawa mo? Wala. Sige. Garod, I love you. Sige. Nararamdaman kong malamig sa banda rito. Wala nang pakialam sa... Ed Kaluwag meme, yes. At next meme. Tahong of the copyright. Copyright. Cool meme yan ang tigahanap ko. Yan talaga, yes. Kahit mga elementary days, mga high school days, mga araw pa mga sadit katudoy. Mga paborito ming line talaga ng to truth and dignity. Siyempre matapos na. Tapos makakaroon. Pero pake ko lang sa mga kabataan yan. Dendo pag bastos o kaya dendo pag pasawalang bahalang arog-arog kaya umbaga. So, salamat Remedel Chan na patuloy lang sa pag-send ng ating sa ating basurang meme page. Yeah, next from Kenneth, from Ginoong Kenneth. Ikaw ang tunay na ang tunay na sarap sa pinsan mo lang manalo sa pinsan mo. Grabe kalibugin mo. Anong mga tawon, grabe pati pinsan ko da. Sunod. Gumalaw. Tumahimik ka! Parang kanon. Inapod na Diyos mo. Sarong lain man na. Ang sarong lain. Shout out sa mga parang Diyos mo. Tumahimik ka! Magaling Kenneth, magaling. Yes. Sunod. Ikadawaday mo na akong gayong pigja chat. Piga-apodan, pig-flex sa social media, arog kang enot. Aram kong padabo mo pa ako, hade. Siya. Of course, tawag dae. Also siya, deep inside. Uy. So, pag-arog ka, tigpabayaan ng lokong yan. Sunod. So, nireveal mo na sa pamilya kung isa'y si crush, tapos igpapara research na ninda kung bago isa'y siyang ake. Ito ang aking kinatatakutan. Ngayang magluluto tayo ng adobong manok. Dapat maghanap kita mga memes na itong kalidad na halik, lalo nung halik kay Tito Paul. Ang sarap-sarap. Let's go, sunod. Nagkailing mo ni ex mo sa family reunion. RIP sa mariman yan na ex na, pero malayan kung nagkatanaan na tapse. Ang sarap-sarap.
Sunod, may chikas na kang nailing. Day ka nakapabisto, day mo na aputan ngaran, day mo man lamang nailing ang ID tapos nagali na. Okay, garo man lang ako, jarot. Sunod, from Ginoong Kenneth again, yung gusto mo sanang mapapicture kasama si Crush kaso di ka makalapit pero marunong kang mag-photoshop. Nice, Kenneth. So, tatakpan ko ang lawagon kaning babaeng ini. Dibisado rin din taga Ilawod. Crush niya. So, ilingon din doon na lang sa dito sa page ang tunay na picture. Garo kang hi dear. Hilig mag-photoshop. Ito mga Indian man. Sunod. When I was born, I was given a choice. Listen to dubstep tracks or having a great memory. Which one did you choose? I don't remember. Jojo. Sunod. When I was born, I was given a choice. Magka-crush sa may jowa, having a great or having a great memory. Which one did you choice? I don't remember. Yes. So, panibagong porn meme. Okay, check ko ba? Dead meme? Sunod. Weather, your steak, sir. Very rare. Very rare. Me. Wow, that's rare. Chikas na parubkano na bako umong pinsan. Yes. Very rare talaga dito na. Sa parubkaninda, kumbaga halos... Hindi ka mo pinsan. Yeah. Sunod. Okay, next meme from Ako si Dubs. Hi boy. Next boy. Tara boy. Taraman. Ito malupit lost na dog na saging dito. Boy daw. Panghime ang memes mo? Thank you pa rin. So, siguro sa igisip ko lang, assuming lang siguro baka kan time na nido, gipit sinda. Kung baga man na talagang ibang maanoan, tapos syempre, kung nakakapag-research ka mo sa lugar ninda, di ko alam kung Africa or what. Pero talagang inda, basta yun nandoy. January 6 daw balik, pero walang sinabing tao. Walang sinasabing tao. Sana ganyan na lang lagi. Sunod, from Ako si Dubsky again. Bagong buhay na tayo sa 2020. No. Kung bisara ni Dong, legend na ni Doy. Yun na, legend ka na. Sarokan tapse. Sunod! From Kenneth naman again. Next. Aces next. Stop ugly allowed. What the... So, di ko pwedeng pag-ihiling ang logon ta. Ba mano kita. Let's go. Sunod. Manapalan. Yun na. Hindi po natapos ang ating meme review. Salamat sa mga nagatoning memes. So, sana padagos lang kamo. Magtoning meme sa kuya. So, angon yan. Itong mapatikwil. Ngunyan ako. Sige, shout out the boy. Shout out Kenneth. Shout out kay Jan Iris Cas. Nagsigis ng comment man. Tapos sa Kiogo. Let's go. Tago, makaraot kita sunod ng email. Mapakaran siya naman. Pero, hindi kita marang. Ay, sige na lugod. Marang kita. Diyan, joke lang. Ngayon kay sa iba. Kay Ango. Gabos. Ng mga Jojo dyan. So, padagos lang kaya yes. Also kay Sab Fernandez. Yes, that was my number one bro. Yeah, ka-brohood ko yan kasi subscriber kami pares ni Piripa. Yes, Sab, salamat dahil tayo ka nag-encourage na sabi mo mag-ibong YouTube channel. So this is it. I got 100 subscribers. So, salamat. So, ganyan na kaya kaya Alexa May Fernandez din kasi nailing ko na nag-subscribe. So, God. Sana, grabe lang ka mga sawaan ng Jojo. Pero sana, hindi ako masupog. Next. So, kung yan natapos ng ating meme review.